Yo guys, ngayon mag-ayos tayo ng amplifier. Bali Washburn WAG15 siya, 15 watts. Tapos yun, pinaayos sa akin to ng kabanda ko. Sabi niya hindi na daw tumunog na tambak lang. Check natin kung bakit. So bali, saksak ko lang muna siya. So, may power siya. Tignan natin kung may tunog siya. Ito, gitara. So, bali may tunog siya. So, bali, tatest natin siya dito kung may tunog. So, ayun, naka-10 na. Wala siyang tunog. Ayan, minamax ko na. Wala talaga siyang output. Try natin i-drive. So, ayun, wala siyang tunog. Bali, speaker ata problema na ito. So, bali, ayun, bubuksan natin siya. And ang last na sinabi sa akin is, sinalpakan daw siya ng bass. So, ang nakikita kong problema dito yung speaker. Kung hindi naman speaker, volume pot or baka yung IC, pero sana yung speaker lang. So ayun, bubuksan na natin. Actually, chinek ko na to eh. Hindi na siya wala siya. So balik sa speaker, test mo ngayon. Ano yung siya? Okay. Kasi mo wala. Kuha ng tester, tapos i-tester tong dalawa. Dapat may resistance siya 8. Kaso wala. Kahit lakihan natin yung walang nade-detect. Pagkatawan ko, may nade-detect na resistance. Pero pag silang dalawa, open circuit talaga. Ibig sabihin nasira yung coil. So, bali yung speaker na ikakabit ko. Same din sila, 15 watt. Tapos, 8 ohms. Bali kapag siya tinester, ako ilaglag to eh, magnet kasi. Kapag nandito sa ayun, saktong 8 ohms. So, brand new kasi to, kaya ganun. So, alisin na natin yung speaker. Pag mag-alis, may 4 screw. And meron siyang dito, blue. Common problem yun ng mga guitar amp pag sinasaksakan ng bass. Nasisira yung speaker kasi masyadong mababang frequency ng bass. Di tulad ng gitara na hanggang mid to high frequency siya. So ito yung luma.
Ito yung bago. Makikita nyo parang mas maano to. Pero pwede na yun. Sana fit siya. Kasi pag hindi, bubutasan na lang. Yun, bali sakto yung butas niya. So di natin siya kung 100% alignment niya. Pero pwede na yan. Bahala na siya. Try ko na lang siya i-straight as possible. Then after nun, merong polarity to. Nakikita nyo, ayun, positive pati negative. Ito yung negative, ito yung positive. So, bali, sundan natin siya. Medyo loose siya. Pag ganito, maganda ihinaw na lang siya. Pwede na yan. Kaya pwede ipit na lang to. Para maganda yung kapit. Ngayon, so testing na natin. Watts lang kasi yung speaker kong isa to. Tunog lata!
Tunog lata. Tunog lata yung distortion niya. Ito ang madi. Ito tunog lata. So, bali hugutin. Box naman siya. Hindi naman siya umiinit. Pero ilos niya kasi. Bahala ka siya dyan. Tumumba. Pag magre-repair ng amp, always check yung speaker. Kung wala naman kayong tester, gamit kayo ng speaker na same impedance kahit magkaiba sila ng power rating. Basta wag mas mababa sa mismong amp. Bali kunyari kung yung amp nyo is 15 watts, 15 watts pataas, kasi may chance na baka ma-damage yung speaker kapag tinest mo. Pwede naman kung mahina lang yung volume, pero syempre tulad nun pag naka-overdrive malakas yung tunog. So ayun. So ayun, salamat sa panonood, and comment lang kayo kung may mga tanong kayo. Sasagutin ko naman. Tapos tumatanggap din ako ng repair kung gusto niyo magpa-repair kung hindi niyo kayang gawin. Sa Makati yung area ko. Ayun, like and subscribe. Comment na rin kayo kung ano magandang content.